kabiyaya at mga kakwela. Si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. So, ayun po, no? Yan. Kamusta kayo dyan lahat, mga kakwela? At ito na yung GoPro natin, yung GoPro. So, takbo nga tayo kung ano nitong cellphone natin. Yan. Ayos. Lalo kung gumagawa po dito. Ito yung pinakaayaw ko sa lahat eh. Ito yung ayaw ko sa lahat, yung lalo ko nagiging kamukha si James Reid. Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. No? Ayaw ko sa lahat to. Shoutout sa mga sinampay namin. Tayo dito sa mga nandito. Ay, saan pupunta? Saan pupunta? Kiss ako. Ano yan? Ginagawa na? Yun. Ay, ang init. Ang init. Ang init. Lugata mga tao dito. Ako, mga tulog nga. Ano si mama? Ano ba yan? Doon ka. Ano si mama? Tulog? Naku po, may tulog ka no. Ano si mama? Nagsasampay? Mama! Where are you? Where are you? Tuwang-tuwa na naman ang nanay ko. Wow. Luma? Wala naman ako luma. Hindi yung pwede yun. Doon pa rin ako mag-edit. Buti sana kung cellphone yung binili sa akin eh. Yan. Ano? Kailangan cellphone. Mama na yan, no? Kala mo ha? Hindi tayo kay Oplik. Tayo kay Oplik. Tayo Oplik. Hindi natin kung anong ginagawa ni Oplik. Tayo dito. Natin si Oplik. Saan nagising? Hindi na naman ako makakakit dito. Shoot. Alright. PG, where are you? Wala dito. Kala ko nasaan ka eh. Kala ko nasaan ka. Hey! Ay! Ano? Yan. Kaso. Okay na. Soon, magkakaganito ka rin. Ay, dere. Tapos ko na lang. Oh, bumalik ka muna daw. Kasi nila ako maging charity, trabaho charity. Balik pag nasabay-sabayin mo na. Oh, pwede naman yun. Kailangan eh. Wala, kailangan eh. Pero kung hindi lang bumaba views natin, hindi na natin yan dapat kailangan eh. Pero yun, yan talaga minsan kailangan mo sumugal. Oh, yan. Walang ano yan. Uy! Bakit ganun? Hindi ako kagabi. Wala ka pinto. Nagsabi sana ako sa'yo eh. Natatawa ko kay Tito Slick kagabi.
ang mali ko lang, hindi agad na sa sobrang to ako na ano yun? Speechless. Oo. Binigay ko kaagad sa kanya yung GoPro. Tapos sabi niya, ano to? Ang nasa isip niya pala. Akala ko Yung sa kanya. Oo. Hindi natin malay mo pagtapos itong video natin. Patay. Okay yan, kahit patay siya. Okay na. No? Kasi kasama niya kasi si Mamita. Oo. Tapos kala ko may dalang mga kopya, ganon. Kaya excited ako mag-photo. Tingin ko may parang cellphone. Kaya pag-angat ko, nalaglag pa. Nalaglag ka. Buti pinutulo mo eh. Oo. Kasi susunga-sunga na ako. Hindi ko talaga isasama yun. Oo. Sunga na ako. May behind the scene kasi doon na may nalaglag yan. Pero okay naman, may ano Nakakaon naman. naman yun eh. Tsaka doon naman sa upuan. Akala ko matinapay, ganon. Tapos nagulat ako may parang ano eh. Sa akin. So, ang inaano ko pa dito mamaya pag mag-edit, hindi ko pa alam kung paano. Pero tutuklasan ko yan. Tutuklasin. Kasi kapag ano ata, pag mag-edit ka, naka-wifi sila. Parehas. So, yun talaga. Hindi ka tulad ng cellphone na ano, na kahit walang wifi, pwede kang mag-edit. Pero alam ko pwede rin yun. Dito mo siya edit sa cellphone pero hindi siya na. Oh, ito, nakarekta na yan dito. Ayun, pwede naman yung cellphone ko pa rin mag-edit. Oh, sa cellphone nga siya, pero kapag may wifi, kailangan ano, natin yung fingerprint. Ayan siya, oh. Kapag pinost ko yan, patay na yan dyan. So, ayun. Yan, siguro okay na. Tinanggalan ko na siya ng ano, hindi yan. Tinanggalan ko na siya ng case. No, sana okay siya. Ayan, tinanggal ko. Kasi kanina may naririnig ako na ano, may naririnig kami na parang ano yung sa mic. Yan ang gano'n. O, alog-alog. Kaya yan, tinanggal ko na siya. Para kapag ano na lang siguro, kapag babiyahe o nakamotor, itong mga gamit. Pero safe naman dito. Tinry ko to, nilagyan ko ng tubig sa loob. Kasi itong GoPro 10 talaga to, ano to, waterproof talaga to. Itong GoPro 10. Tapos ito, pang safety, parang ano niya talaga, pang safety niya palalo. Yan yung waterproof. Chupulangkot, di ko alam, nakalimutan ko kung ano. Waterproof ano, protector. Yan. Bale ito kasi waterproof na to. Eh syempre, GoPro yan, nakakatakot na baka anong mangyari. Kaya ito, inanuhan pa natin. Yan, inanuhan pa natin ng water. Yan. Pabili daw chicharon. Ang vlog naman ini. Hi. Pwede mag-live dyan? Hi. Hindi. Hindi. Camera lang talaga siya. Pero picture pwede. Pwede siya mag-picture. Hindi naman cellphone na ano to. Ano lang talaga siya. Pero ganda. Camera lang na ano. Nakalog yan. Shout out kay Oplek. Kaya shoutout kay Oplek. Sikat na sikat siya. Kahit sa ano, sa Team Beehive GC1. Sikat na sikat yung si Oplek. Doon sila eh. Di ka pa sabi ko nga, hindi. Sabihin ko, sali ka na rin pala doon. Yan. Sumikat ang pangalan ni Oplek gawa ng kay Nanay Myrna. Yan. Tita Anies, thank you. I love you talaga sa loob. Sa lahat ng Team Beehive, thank you po talaga. Grabe oh. Sarap. Ha? Okay, bababa na tayo. Si Nanay, interviewin ko sana kaso tulog pa. Oo, tulog pa si Nanay. Yung pambansang nanay natin ay tulog pa. Kaya, hintayin natin na magising si pambansang nanay. Alright. Yan. Alright. Ano, Jepoy? Birthday daw ng mama mo. Oh, sa Makati. Pumunta ka doon ngayon? O tara. Ba't ka natawa? Marcel? Ay, wala. Tulog auto. Wala. Tulog si Rosel G. Solomon. Punta. Merienda kayo ah. Merienda tayo ah. Yan si Kuy Koy. First time vlog of to my GoPro. Kuha ka ng grocery dun po yo. Dali mo kay mama mo. Oo, dun punta ka dun sa bahay. Sabi mo yung unang grocery. Yung una, yung nandun sa kwarto. Sama-sama na yun eh. Oo. Tayo nga po pala update na rin dun sa pabahay project natin. Nandito na nga po pala yung pera. Opo, nakuha ko na bali. Nagpadala muna si Mami Melba ng 40,000.
para po pang ano, pang bali bukas gigibay na namin yung bahay. Tapos ano na lang po kayo, abang na lang kayo. Gibay na ho namin yung bahay, tapos lagyan namin ng ano, lagyan ho namin ng matutuluyan muna sila para ano, para hindi naman sila mahirapan dalawang matanda. So dito na bukas start na tayo. Yan, thank you din po kay Mami Melba. Ang dami ko ng nanay. Kaya tuloy yung tatay ko, sabi niya, nak, ang dami ko ng asawa. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Shoutout kay Papa Charlene P. Shanter TV at pa-subscribe. Yan, sa lahat ng mga sumusuporta sa Trio Cuela Family, subscribe po natin silang lahat. Abangan ko yung aking kapatid at bumili ng RC, no? Bumili siya ng soft drinks. Kaya abangan natin. Makikilamon po tayo. Ang sarap mag-vlog na. Parang ang baliw dito. Pag-isa lang ako dito. Tapos salita ako ng salita mag-isa. Ay. Wala bang tao dito? Wala. Tahimik ang kapaligiran. Dito kala Rosel G. Yan kala Tita Rosel tong bahay. Kung natatandaan niyo yung video, may suminip na multo doon. Yan. Pero ngayon wala naman na. No? Yan. Punta natin ay. Punta natin sila dito. Manggugulo tayo. Manggugulo tayo dito. Manggugulo tayo. May nakita ko kanina doon. Nag-iasik there. Na ano? Magkano? Shakies? Shakies? Hindi sabi kami. Ganito mo. Ayoko. Gastos lang yun. Saka yung pera dito para to sa bahay ng matanda. Tingnan manok. Ulam niyo to? Ha? Ulam niya? Ulam niyo to mamayang gabi? Wala nang lasa. Ano ba ang ulam? Palitay. Ulam. Ano yun? Bito ka ng manok ka adobo. Ito nga, ayoko. Sa buruso! Isaw, oo. Ito pag nagluluto ng ulam, siguro mag- Hindi nyo naman pupunta doon? Ano yung ulam? Ano tayo ulam? Gusto mo ng sayote? Nung ano? Sayote, gusto daw nila yung sayote na may reno. Oo, isa ko yun eh. Ba't hindi pa titikman? Luto tayo mamaya. Oo. Sige, luto tayo ng sayote na may reno. Tayo. Ano? Ano? Yan na. Ano ba mo yun? Ay, ayos na kami. Ayos ka lang. Kita mo, mag-shakis kayo. Psst! Ah, nasa likod ng pinto. Ano na gagawin sa babaw? Pang dito daw ano na gagawin sa babaw? Sabi ni... Panggisa, lilit na ni... Sabi mo, hiwain na lang kamo sa gitna. Oo. Uy, pengen yung baso. May baso, okay. Ano? Kayong baso. Layo ng camera sa'yo, mama. Oo, yan o. Oo. Layo. Oo, yan o. Ang sako naman, sambahan. Wala. O, ito pala yung mga alaga namin dito. O, baka gusto niyo bilhin. Yan. Ikaw, hindi ikaw. Oo, lagi ka na lang baby, oh. Bini-baby ka naman lagi, hindi naman ikaw. Ito naman sila naman, oh. Yan, oh. Oo, kaming mga alaga dito. Mahilig ko kasi ang kapatid ko na yung mag-aalaga ng kung ano-ano. Ako, yung rabbit ko, binigay na. Dapat mga inaalagaan mo rin si Hellboy. O kaya si Hook. May soft drinks, ma. Uy, tagal ko nang di minom ng soft drinks. Halos ano na, almost 3 months. Yeah. Almost 3 months na ako di minom ng soft drink. Kita mo, iba na lasa. Lasang ano na, oh. Lasang tangmengo na. Sabi ko yung orange eh. Bakit yan? Ito pa. Sablado kami. Ano ba na ang hangat? Nanghang yung soft drinks. Kailan naging manghang soft drinks, mama? Masakit yan. Explain mo nga. Nanghangan. Ikaw rin, nanghangan ka ba sa soft drinks? Ha? Takot na takot sa mga kumiro itong mga to. Sanay na kayo sa camera kasi baka malay mo balang araw lahat na tayo dito vlogger. No? No, Tita Reyno? Oo.
ba? Oh. Hindi mo na nagtago. Parang ikaw yung nahiya. Parang ikaw yung nahiya, sabi ni Mama. Ah, Jay! Ha? Ha? Lahat dyan. Isa lang. Alam ba? Sige. Sabi ni Mama, yun, si Tito Ray daw. Nung nakita niya hindi nagtago, nagwaki pa. Ba, nagalit? Talibasa kasi sila. Takot sa... Ay, Tito Ding! Tito Ding, may gagawin kayo bukas? Kung may gagawin muna kayo, di yun muna. Ah, sige. Tapusin na namin doon. Kaso, layo naman nata nun eh. Hindi dito na lang kayo sa malapit. Dito na lang, gibayin na natin yung bahay nila Kaimo. Oh, sige. Ha? Pwede. Tuloy na natin yun. Oo. Para may content na rin lahat kami ni Tito Oslek. Oo, sige. Tapos sa Sabado, tulong-tulong na lang daw ata sila Kuya at Batusay. Ah, sige. Oo. Bukas na lang doon, maaga. Punta tayo doon. Kasi mo yung login. Ito na siya oh. Yan ba yan? Ayan oh. Oo, ano. Yun oh. Liit lang pala niya. Oh, maliit lang talaga yan. Alam ko malaki yan yung parang sa ano. Ayan, si Inspector Ding Dong TV. Wow. Soon to be vlogger. Kaya ito. Punta tayo rito. Okay, sulit. Nakita na naman kita eh. Kiss ulit. Kiss ako. Kikis ako. Ano ito? Hi. Thank you, Lord. Ayun ang boss. Jesse, boss. Jesse, dulo. Oo. Ha? Kahit itakbo-takbo ko to, wala man lang kalog-alog eh. Dito tayo, balik tayo dito sa bahay. Grabe. Ang sarap mag-vlog. Ay, gago. Ganito lang kuya, ano ba ito pang sahog? Oo, pang sahog lang yan, liitan mo pa. Sabi mo gitna lang. Ang laki niyan eh. Yan, dito ang aking mga tropa pit, si Princess and Berto. Si Beyonce. Si Arlen dito. Ha? Kala ko nandiyan si Beyonce eh. Yan. So, siguro mahaba na tong video natin. Okay na siguro to. Yan. First time yan. Nag-update na rin ako about dun sa may bahay. Pabahay project natin. Ay sisimulan na ho bukas. Abangan nyo na lang po yung aking upload. Yan. Maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. And ulitin ko, thank you kay Tita Anies. Yan. God bless po. And kay Mami Melba Born. Yan. Bye-bye.